Aquí también kita encuentro Zamboanga Rap Battle. Todo kita malam boroto. Durat. Lawa ito rin. Hoy, no hay que la leche. Are nato lang. Okay. Ika-5 ya itong battle esta tarde. Men on my right. Introduce yourself. Yo, Invictus representing Goons Pamilya. Yo, Desaiga from Tambayan Production, bangsa mo mandala sa pagparada ng aming kapatiran. Ito ang aming samahan na di mo kayang itimbang o sukatin pagkat kami malalim sa balon ng kapatiran. Ay, Vlad. Yeah. Are nato lang. Yeah, men on my right. Head or tail. Yo, Goons Pamilya, parating araw. Tingaro. Gara, pili kasi ng mauna. Okay, 1 minute. Okay. Yo. Simulan na ang round 1, ito na ang aking intro. Pimerang banat para sa kalaban kong tambay dun sa basurahan ng Mimpro. Yo, mga banat ko para sa'yo lahat para insulto. Yung mukha mo, ang sarap kaskasin sa espalto. Yo, di pa pala ako nagpapakilala. Pangalan ko Invictus, itartak mo yan sa iyong alaala. Representing Goons Pamilya, ang samahan ng matitibay. Kaya kuya ko sa'yo, umuwi ka na lang. Umuwi ka na lang kung ayaw mong palitan ko yung kulay. Yo. Time. Okay, Ano naman yun? Ano sinabi mo? Tinira mo mukha mo na ikakaskas mo sa espalto? Ikaw, bibigyan kita papel tiliya, bawasan mo yung baba mo. Ang sabi niya sa akin, ang pangit daw na mukha ko. Kung ang pangit ang mukha ko, pagdating sa rating, mukha mo 0. Yo, ito nga pala si Invictus. Invictus. Ganito ang itsura ng taong hindi dumaan sa pagiging petus. Pagdating sa patangkaran, lamang ka. Pero pagdating sa palautakan, dehado ka. Yo, tarere mo kumigo, tapos sa kumigo, clown. Sukle kumuarar, lockdown. Okay, round 2. Yo, bakit ba pinagtitipan mo ang aking baba? Siguro inggit ka lang kasi mas mahaba pa to kaysa sa utin mong pangbata. Yo, eto bibigyan pa kita ng 20. Mag-YouTube ka nga kasi walang kwenta lahat ng iyong sinasabi. Para kang langaw na lumilipad sa ibabaw ng tae. Yo, sa uli mo lang sukli kong 5. Pambili pa yun ng sigarilyo. Isang stick na Marlboro o Patel MC, anong gusto mo? Pabili tayo dito sa Gago. Yo, para ano nga pala yung pangalan mo ulit? Tesaiga, di ba? Yo, Tesaiga. Ito daw si Tesaiga, pinakasikat sa kanyang barangay. Di dahil magaling siya sa rap, kundi sa iba pa niyang talentong taglay. Kaya mag-ingat-ingat kayo dito sa malikot nitong kamay. Kasi itong Tesaiga, kumpirmadong snatcher sa magay. Yo, akala mo kung sino kang magaling. Ako pang yung binangga, hindi mo kakayanin ang aking liriko. Pare, alam ko ang totoo. Mas maliit pa daliri. Mas maliit pang utin mo kaysa sa daliri ko. Okay, time. Tinitira niya palagi titi ko. Pasalamat ka sa titi ko nang dahil dito lumabas ang bobong katulad mo. At ito pa, daliri nga daw ito. Tapos ganito lang daw laki ang titi ko. Nagkakamali ka nang dahil sa titi ko tumirik ang mata ng nanay mo. Ito na may bago. Puk nano. Islam po yun. Ibig sabihin nun, pukin ng nanay mo makuto. Bigin na, no? Tulad ng sinabi ko sa kasamahan mo. At ngayon ako'y ginaganahan. Pero ikaw naman, di dapat ganahan. Tuwad ka para naman ako'y maganahan. Yo, masyadong mahaba pa ang segundo. Pero pag insulto ko rito, 5 seconds tapos na to. Pero, ano na?
Ito. Time na. Yo! Pendejo cabrón, si vergüenza ladrón. Pensaba que bang sabe insulta. O de puta ko kamo cuero de botata. Sino kere bo uwid mi palabra mga Ben Ondo. Sa libuki ay kasi ko asim lampus de bokara na lodo. Yo! Que horror ko sa klases de bo olor. Basta na bumastawa sa mas bueno alcampor. O numaurabya isinti dolor. E baka sali de bo de berasan kolor. Sang rebelde na takore de sebena. Bolbia bo inate patubos ka de bonana. Yo. Sandali lang to at last na to. Huwag kang magmadali, baka tapunan kita ng bato. Masasaksiyan nyo ang aking kagitingan. Ako ay bayani sa aking lupang sinilangan. Yo. Huli na at last na to. Huwag mang madali, alam ko. Sobra ka ng kabado. Ikaw ba naman itapat sa gaya kong abogado? Tingnan natin kung di ka maging tarantado. Gago! Manda pa. Time. Ako na kabado sa kalaban ko. Sino ba naman hindi magiging kabado? Tao ba to? Piko, haba ng baba nito. Baraw! Ito pa, si Treno niya. Yo, ito pa. Pinanganak to ng nanay niya, cesarean, di ba? Hindi nagkasa sa puki kasi baba niya sumasangga. Ang pangit na mukha ko. Pero, katutusin lang, GF niya tinira ko. Sama ng tingin niya, tutsa di bukas doy. Unyo po na bigin na ano, buto yama, mukatan na kayo lati na ano. Hindi mo maintindihan kasi hindi ka bang samoro. At hindi ka pwede maging bang samoro kasi baba mo parang piko. Yo, sama ka sa akin punta tayo bukid. Magtatanim ako ng mga kamanting, baba mo gawin ko pang hukay doon, pre. Hindi ako, yo, tumataas ang kamay niya, sabi niya, tama na, iiyak na to, kalaban mo. Okay, time. Okay, bola na kita, chinga! Yan. Oh, judge number 1. Sige, repeat mo ang ibe, no? Ayos. Mark, sinta lang, Mark. Castigo! Oli. Desaiga. Oh, si Tuntaw. Freestyle, nasa line. Ready ko, may belo, pero Desaiga ako. Tumatali ko. Ryan. Round 1, Desaiga. Round 2, Desaiga. Round 3, Desaiga. Promo. 4 votes. Ligoya. Aliyo. Pero sila magaling ko. Punelayo. Sige, so 5 votes. Ligoya lang ha. 5 votes, yeah. Tapos na. Kamera. Masa man? Si Castigo pa sige na kaparsin pati si Ligoya. Mandeklara na yun. Okay, declaring this afternoon by virtue vested upon me upon the encuentro sa buwang harap battle, winner for the 5th battle, Desaiga. Make some noise, everyone! Ang samoro! Pagadoro.